sa mga pagunahing balita. Ginang sa Naga City critical matapos busan ng tubig at pukpukin ng martilyo sa ulo ng kanyang nakaalitan na stepbrother. Mahigit 200,000 halaga ng shabu nasamsam sa isang street-level individual sa Bulacan, Camarines Sur. Tricycle at motor nagsalpukan sa Catanduanes, 2 sugatan. At nasagip na Philippine Hawk Eagle sa Sorsogon na turnover na sa Albay Park and Wildlife sa Legazpi. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Webes, ika-23 ng Oktubre. Kritikal ang isang ginang sa Naga City matapos nabuhusan ng mainit na tubig at pagpupukpukin pa ng martilyo sa ulo ng kanyang stepbrother. Matagal ng alitan, itinuturing motibo ng sospek. May report si Angeline Dagta. Kritikal ang kondisyon ng isang 42 anyos na babae matapos buhusan ng kumukulong tubig at pagpupukpukin pa ng martilyo ng kanyang 20 anyos na stepbrother sa Zone 6 Barangay Bagong Sirang, Naga City, alas 7 ng umaga nitong Linggo, Oktubre 19. Batay sa ulat, natutulog ang biktima sa kanilang bahay nang pasukin ng sospek at gawin ng krimen. Matagal na rin umano ang mga itong may alitan. Sigurado ma'am, nalapnos yun. Actually, hindi natin nakita masyado yung pinaka-actual na kalagayan ng biktima kung paano sa injury. Pero yun ma'am, may injury ma'am siya sa ulo at sa katawan. Ginagamot pa rin ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City habang kaagad naman na nahuli ang sospek sa ikinasang hot pursuit operation ng otoridad. Kung may mga alitan tayo sa mga kapamilya natin, kung pwede lang mapag-usapan para hindi na ito lumalim at hindi lumala at hindi mauwi sa ganitong sitwasyon na nangyari sa area ng Station 3, particularly doon sa Barangay San Felipe. Yan naman mapag-usapan kung ano man ang problema sa loob ng pamilya kasi napakahalaga na matatag yung pagsasamahan at mayroong pagkakaintindihan ang bawat miyembro ng pamilya para magkaroon tayo ng mapayapang pagsasama. Nasa kustodiya pa ng Naga City Police Station 3 ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated murder. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Arestado ang isang tulak umano ng droga sa Bulacan, Camarines Sur. Matapos na masamsam sa posisyon niya ang 200,000 halaga ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad. Kasama umano ang sospek sa listahan ng mga street-level individuals. Narito ang buong ulat. Arestado ang isang 38 anyos na welder sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Balaogan, Bulacan, Camarines Sur, bandang alas 7:39 ng gabi noong Martes, October 21. Kinilala ang sospek na si alias Pare, may asawa at residente ng nasabing lugar na kasama sa listahan ng street-level individuals. Nasamsam mula sa sospek ang 5 pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 30.1 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 204,680 pesos. Isinagawa po yung nasabing pagmamarka at pag-inventaryo sa mga nakumpiskang ebidensya po sa mismong lugar ng operasyon. Base po sir sa inventory sir, wala man na sir ibang nakuha bukod po doon sa mga plastic sachet na may laman pong pinaghihinalaang shabu. And then yung buy-bust money po sir. So base po sa sa investigation po. So medyo matagal-tagal na din po sir na minomonitor din po itong suspect natin. Mga ilang buwan pa lang naman pong minamanmanan. Base na din po sir sa tulong po or mga information pong galing po sa ating mga concerned citizen, barangay official po. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngayon nga po is pinapailan na po siya sir ng kaso sa prosecution office po sa Naga. For inquest filing po siya ngayon. So lubos po ang pasasalamat na pinapabot po ng local police station ng Bula sa patuloy po na pagsuporta at kooperasyon ng mga opisyal ng barangay, mamamayan at lokal na pamahalaan sa pangunguna po ng
aming kagalang-galang na Mayor Manuel A. Basco Jr. Nagpaalala naman muli ang mga otoridad sa publiko na makipagtulungan sa kampanya kontra iligal na droga para sa kaayusan at kapayapaan ng mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Sa Bato, Catanduanes, sugatan ang dalawang individual matapos na magkasalpukan ang kanilang minamanehong sasakyan. Ginagamot pa rin sila sa ospital. May report si Hercules Barbacena. Sugatan ang dalawang individual matapos na magsalpukan ng kanilang mga minamanehong sasakyan sa Barangay Wintay, Bato, Catanduanes, alas 5:30 ng hapon noong Lunes, Oktubre 20. Kinalala mga sugatan na si alias Rocco, 51 anyos, driver ng sangkot na tricycle na nagtatrabaho bilang security guard, may asawa at residente ng lugar ng pinangyarihan. Sugatan din ang nakasalpukan nitong si alias Mando, 67 anyos, driver ng sangkot na motorsiklo, may asawa at residente ng Barangay San Rafael, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng otoridad, galing sa Bato proper ang tricycle na sumundo lamang ng kanyang anak sa paaralan. Pagdating umano sa lugar, ay papaliko na sana ito nang bigla na lamang itong sinalpok ng humaharurot na motorsiklo. Sa lakas ng impact, pareho silang nagtamo ng tama sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Mapalad naman na nakaligtas ang minor de edad na sakay ng tricycle. So yung tricycle driver na talaga sasalpok talaga, akala nga titigil tong suspect, yun po talaga, sinalpok talaga sila. Post na po ito, yung suspect ay nahulog po sa creek at muntik pang malunod po nga. Mabuti na rin dating mga kababayan po dyan sa Barangay Wintay po. Pareho nagpapagaling pa ang dalawa sa ospital. Hinihintay naman ng otoridad na magkaroon ng pag-uusap ang magkabilang panig. So yung reckless resulting to damage property at serious physical injury po doon sa mga biktima po namin niya po. Muli, paalala ng otoridad sa mga motorista na ugaliing maging alerto sa kalsada upang maiwasan ang anumang disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa ibang balita, na-turn over na sa Albay Park and Wildlife ang narasyong agila sa Bulusan, Sorsogon kamakailan. Ayon sa veterinaryo ng parke, hindi na raw ito maaaring pakawalan sa kagubatan dahil sa natamo nitong injury. May report si Elian Zon. Na-turn over sa Albay Park and Wildlife ang nasagip na sugatang Philippine Hawk Eagle sa Bulusan, Sorsogon kamakailan. Ayon kay V. Balyanosa, kaagad silang nagtungo sa Barangay San Jose, Lower Bulusan, kung saan nasagip ang agila ng isang concerned citizen at dinala ang naturang ibon sa Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO Sorsogon para sa tamang pangangalaga. Pinuntahan namin mismo si Jimson Perote. Actually, siya po yung nakakuha ng sugatan na Philippine Hawk Eagle at right away nabigyan po ng pangunang lunas po kasi na endangered po siya at hindi talaga makahalipa dahil sa may bali po yung isang paa po ng eagle. Ayon naman kay Paul James Rico, Assistant Veterinarian ng APW, hindi na rin daw maaaring ibalik ang naturang ibon sa kagubatan dahil sa injury nito. Hindi na yan maibabalik sa wild kasi hindi na niya kayang mag-ano sa mga kahoy kasi yung paa niya. Pwedeng na yan, dito na lang siya. Kasi mga ganyan na mga sitwasyon, dito na po sa wildlife na i-stay. Kasi yung niya paa, nahihirapan na siya magdapo tapos kumain. Hindi niya na yung kinakain niya. Kasi yung isang paa na lang gumagana. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang tanggapan ng Albay Park and Wildlife sa publiko na bawal ang paghuli at pagpatay ng wild animal. Samantala, bukas din ang kanilang opisina sa pagtulong sa pag-rescue ng mga nasa panganib na hayop. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elian Zon. Ang sa post, sabi parang alagad. Susunod, siyam na pong mamamahayag sa Bicol, nagtipon-tipon sa Media Health Summit sa lungsod ng Legazpi. At ako Bicol na bahagi ng toolkit sa mga nagsipagtapos na scholars ng Test de Salboy. Yan di mo pa ang balita sa pagbabalik na ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na
dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nag-abiso ang Provincial Tourism, Culture and Arts Office Camarines Norte na hindi pa bukas sa publiko ang Fruit Bat Sanctuary sa Barangay Mambalite sa Bayan ng Daet. Ang rason sa abiso ng naturang opisina, alamin sa report ni Elian Zon. Nagpaalala ang Camarines Norte Provincial Tourism, Culture and Arts Office na hindi pa bukas sa publiko ang Fruit Bat Sanctuary sa Barangay Mambalite, Daet, Camarines Norte kasunod ng viral video na kumalat sa social media patungkol sa daan-daang flying foxes o paniki sa nasabing sanktuaryo. Ayon kay Engineer Joel Segundo, under observation pa ang lugar kaya mahigpit pang ipinagbabawal ang pagpasok dito. Patuloy pa anya ang kanilang ginagawang hakbang para masiguro ang kaligtasan ng mga naturang paniki, gayon din ang kaligtasan ng mga turista. So, ang barangay is partner natin dyan at hindi pa talaga po namin, hindi pa rin po nila, hindi pa sila tatanggap ng bisita. Kaya kahit may magpunta po doon ng mga turist, ay hindi pa po nila i-allow. Gagawan pa lang ng mga rules and regulations. Yan po ay nakadepende pa sa pag-uusap na may-ari ng mga fish ponds, ng barangay council, namin ng Provincial Tourism Office, ng DNR at ng Municipal Tourism Office. Once naman po yan ay magkaroon na ng final, yan po ay aming i-offer agad at antayin niyo po ang aming posting, siguro yung posting namin and posting ng Municipal Tourism Office with regards sa pag-open po niyan. Dagdag pa niya, nakatakdang magkaroon ng reassessment ang kanilang opisina sa kanilang mga isla, lalong-lalo na sa Apuao Sanctuary sa bayan ng Mercedes upang matukoy kung dito nga ba nagmula ang mga fruit bats na namataan sa Daet. We conducted assessment pa lang. Wala pa talaga siya na ipopromote siya. Tinignan namin kung talagang may potential yung mga bats and ano yung may kakaiba na maibibigay pa niya. Based sa aking analysis, kasi nakailang balik na rin naman ako doon sa lugar, it's going to be an additional attraction doon sa Mambalite. Kasi maliban doon sa bats na yon, meron sila doong area na napakaganda din, na pwede talagang magkaroon ng kayaking, pwede na magana ng
mag-boating. Meron na talagang area. Now, kung madadagdag itong bat sanctuary na to, malaki ang magiging dagdag na potential pala dun sa lugar. Samantala, nasa pagpaplano na rin ang PTCAO, DAET Municipal Tourism Office at Barangay Council ng Mambalite sa kung ano ang mga posibleng idagdag na aktibidad sa sanktuaryo upang mapaunlad pa ang kanilang turismo. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon. Siyam na pong mamamahayag sa Bicol ang dumalo sa idinaos na Media Health Summit sa Legazpi kamakailan. Isa sa mga layunin daw ng aktibidad na maisulong ang etikal na pamamahayag sa komunikasyon sa kalusugan. May report si Rose Bilista. Matagumpay na idinaos kamakailan sa lungsod ng Legazpi ang Health Summit para sa mga mamamahayag sa Kabikolan na pinangunahan ng Department of Health Bicol Center for Health and Development. Ilan sa mga binigyang diin sa pagtitipon ang kahalagahan ng tamang pagbabalita na evidence-based, factual at mula sa credible sources, lalo na ang pagsulong ng etikal na pamamahayag sa komunikasyon sa kalusugan. Ayon kay Dr. Maria Angeli Lorbes Morico, Mental Health Clinic Head at isang psychiatrist mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Malaki ang papel ng media para matuldukan ang pagkalat ng mga maling impormasyon, lalo na sa usaping pangkalusugan. The main responsibility of journalists is to provide the public with accurate and trustworthy information. But it's a fact that sometimes we do not have or we cannot guarantee the truth, di ba? Mahirap malaman ang katotohanan. But it is the cardinal principle of journalism to getting the facts straight. Hinikayat naman ni Ramil Marianito, ang regional head ng Philippine Information Agency, ang kapwa niya mamamahayag na maging maingat at responsable sa pagbabalita. Binigyang diin niya rin na huwag gawing sensationalized ang mga sensitibong usapin gaya ng suicide, HIV at AIDS cases, gayon din ang issue ukol sa mental health. Ito yung sinasabi natin sa lahat ng mga agencies. Pag may lumabas sa inyo na hindi totoong info, huwag niyong pabayaan na mag-stay ng 1 minute doon, 1 minute sa SOCMED, grabe na yun. 70 media practitioners mula sa iba't ibang lugar sa Bicol Region ang dumalo sa naturang pagtitipon. Ito ang ikalawang media summit na isinagawa sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Muling namahagi ng toolkits ang Ako Bicol Party List sa bagong batch ng scholars na nakapagtapos sa iba't ibang kurso sa TESDA Bicol. Nangako naman ang partido na patuloy na magiging kaagapay ng mga Bicolano para maabot ang mas maayos na pamumuhay. May report si Angeline Dagta. Ipinagpapasalamat ng 27 anyos na si Francis ng Barangay San Roque, Legazpi City na nabigyan siya ng pagkakataon ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol na makapagtapos sa kursong Shielded Metal Arc Welding o SMAW sa ilalim ng Special Training Employment Program o STEP ng ahensya. Sa 34 na araw na puspusang training, marami aniya siyang natutunan. Plano niya rin aniyang magtrabaho bilang welder sa ibang bansa, kaya napakalaking tulong na nito sa kanya. Mas mahasa niya rin daw ang kanyang kakayanan sa tulong ng portable welding machine na bigay ng Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List, tapos sa TESDA po na tinawaninda po kaming opportunity o hanap buhay na aruga ni. Magagamit mo naman po ang toolkit sa pagtatrabaho. Sa paghanap buhay may siyempre po, ingatan po yung gamit pang matagalan din po. Bukod sa mga SMAW NC2 scholars, nabigyan din ng starter toolkits ang higit sa 300 pang TESDA scholars sa lalawigan, gaya ng sa Driving NC2, Dressmaking NC2, Cookery NC2, Bread and Pastry Production NC2 at Produce Organic Fertilizer 2. Sa partner po namin sa AKB, since then po partner namin po si AKB providing po free trainings. Gusto po namin magpasalamat kasi every year po nagbibigay po sila ng scholarship po for halos madami pong slot ang binibigay po ng AKB po sa amin para po makapag-provide po ng free training po sa mga dito po sa Albay po. Binigyang diin naman ni Nancy Nase, Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List sa Kamalig, ang kahalagahan ng vocational training. Patuloy umano natutulong ang partido para mapabuti ang buhay ng mga Bicolano. Sana po pahalagahan nila, ingatan, gamitin ng maayos at makatulong, parang long-term tulong din sa pangkabuhayan nila.
Sana ingatan nila at gamitin ng maigi. Bahagi ang toolkits distribution sa tulong panghanap buhay program ng Ako Bicol Party List na may layuning makatulong sa mga nangangailangang Bicolano. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Mel Moral. Salamat!